It's me again, Janine Mays, and welcome back to my YouTube channel. For today's video, gaya nga nung sinabi ko dun sa isa kong makeup video, yung Halloween special, ay i-review ko itong Sansan High Definition Foundation. Kasi promising yung product na to, parang ang daming may gusto nito. Yun. So, without further ado, let's get started! So guys, ito yung itsura ng product. It comes with purple cup, tapos may kasama siyang pump. Ito pala, plastic lang to. Tapos yung pump niya, gusto ko kasi hindi siya messy, unlike yung ibang mga foundation na minsan ay kailangan mo pang higanon. Tapos yung body niya ay glass. Natapon ko na yung box niya, kaya hindi ko masyadong mababasa yung mga claims. Pero, meron naman ditong konti sa website nila. Sabi dito, a HD face powder and foundation in one. Has an excellent coverage that completely covers in skin imperfections, have you achieved a photo finish look. Comes in 4 shades to match your skin tone. Pero bakit dito, ano lang, 3 shades lang, natural, beige, and olive lang? Baka lagi sigurong sold out yung isa. By the way, ang shade pala nito ay beige, and obviously, ano to, light sa aking skin, kasi nagkamali ako ng pili, akala ko beige ako. Yan, so, i-apply ko siya gamit ang brush and sponge. Titingnan natin kung ano ang mas maganda. Dito sa aking right side ng face, gamit ako nitong dump sponge. And sa left side naman ng aking face ay etong brush. Medyo malakas yung hangin sa labas, ha? Pasensya na kayo ha kung naririnig nyo. So, let's proceed to the application. So, maglalagay muna ako ng one pump dito sa aking kamay. Yan. One whole pump. Yan. Tapos, dito muna sa aking right side. Tingnan ko kung lapit ako. Medyo malakas yung ulan na. Ay, ulan. Walang ulan. Hangin. Malakas yung hangin. Yan, okay na siguro to. Pero may natira pa eh. Yan. And, pero hindi ko pa naubos yung one pump ha. Gagamit ako nito. Ito yung first layer niya. Kukuha ko sa lamin. Meron ako dito mga imperfection na. Marami ako ditong blemishes. Tingnan natin kung makukover niya. Dito. So guys, ito na yung itsura nung merong foundation and wala. As you can see guys, parang natakluban niya. Meron ako dito. Huwag niyo muna itong basin. Ito muna. As you can see guys, natakluban niya yung mga blemishes ko dito. Maganda. Parang... Yan. Oh, diba? Parang ang perfect ng skin ko. Ang finish niya pala ay hindi matte. Dewy finish siya. And, kaaway ito ng mga oily skin. Like me. Pero, syempre, mas maganda namang tingnan minsan pag dewy kasi parang ang healthy ng skin, diba? So, ayan. Ito yung first layer ng foundation sa aking face and na-cover niya yung mga imperfection ko dito. Meron ako dun eh, madami. Pero dito, oh, syempre, halata pa din yung parang may natubo kasi mga pimple dyan na ayaw matanggal. Ayan. Tapos, itry naman natin dito sa kabilang side ng aking face. Tingnan natin kung saan mas maganda yung coverage. Kasi dito parang halos matakpan na. Parang medium to full na siya dito. First layer pa lang yun, ha? Paano pag kaya pag dinoble layer natin? Ay! Ay, bangs naman. Naglagay sa neck. Yan.
God, nakita niyo yan? May malaki ako diyang pimple mark na cover niya. Ay! Ba't hindi na lang? Okay lang yun. Sa baba lang naman. Kalimutan ko. Kala ko brush yung ginamit ko. Ayan. Oh my God, ang flawless ko na. Natakloban niya ng konti. Oh, look. Look, guys. Kita nyo ba? Konti na lang yung nakikita. Oh my God. Gusto ko itong foundation na ito. Kaso nga lang, medyo light siya sa akin. Siguro bibili ko na ngayon. Order ko. Tingnan natin ha, kung anong mas magandang finish. Parang the same lang sila. Pati yung coverage, the same lang din. Kahit dito, sponge yung ginamit ko. Pero, parehas lang. Parehas lang sila. Tapos, parang, nagiging matte finish na siya. Parang nagiging satin, hindi pala matte. Kasi parang merong dewy pa rin na nakikita. Parang may glow pa din. Girl, ang ganda oh. Perfect na ba ang aking skin? So guys, wait lang. Tatapusin ko lang muna yung look ko and I will be back. So guys, I'm back. Simple makeup look lang yung ginawa ko. Naglagay lang ako ng blush, kilay, and lipstick. By the way guys, meron pala akong word test dito. So, i-insert ko na lang yung clips dito. Guys, so, eto na yung itsura ng foundation sa aking face. Hi! Medyo maputi nga yung foundation kasi hindi yun yung shade ko. Guys, it's been, ilan na ba? Nilagay ko tong foundation na to nung 6 a.m. 6 to 7, 7 to 8, 8 to 9, 9 to 10, 10 to 11. Mga 5 hours na siya. And ito na yung itsura niya. Medyo oily na dun sa bandang nose. And hindi pa ako nagbablot. Ngayon, magbablot ako. Tingnan natin kung maganda yung ano niya. Parang oil control. Pero hindi ko nabasa yung mga claims nung foundation kanina bago ako umalis. Kasi nagmamadali na ako, late na. Tingnan ko. Oh my goodness. Nakikita niya ba yan? Oh, sobrang oily ko. Tiyanan. Sa ilong lang. Yeah. Sa nose lang naman ako lagi nag-o-oil. Kaya yan. Sa nose. Hindi na to bago. Pero sa pisngi, hindi naman siya masyadong malagkit. Feeling ko maganda naman tong foundation. Guys, eto na. Bali, last update ko na to. Kasi, you know, ito, napapagod pa kami tonton kasi nagtakbuhan kami. Nag-measure kami ng ingay sa paligid. Yun, guys. So, parang nandiyan pa din yung foundation pero parang konti nag-light na yung kanyang coverage and parang medyo makati siya sa may bandang ilong at saka dito. Ewan ko, or kasi dahil doon ako nag-o-oil up yun. So, yun guys. So, ayun na nga, pag-usapan na natin itong Sansan Foundation. For me, sobrang ganda niya kasi affordable siya guys. 180 lang to. Tapos, gantong coverage yung makukuha mo and nagtagal siya sa face ko kasi, di ba, 6 a.m. ko yun nilagay. 6 a.m. Ang huling class ko nun ay inabot siguro ng mga 3 p.m. Mga 8 hours. Mga 8 hours siya na nasa mukha ko nung nasa school ako. Tapos, syempre, hindi ko pa yun agad matatanggal. Uuwi pa ako. So, another mga 2 hours. So, mga 10 hours siyang nasa face ko. Pero, konti lang yung nawala sa kanya pero nadun pa rin yung foundation gaya nga nun. So I recommend to sa mga beginners kasi talagang
yung binayad mo ay sulit. Kasi di ba merong ibang mga foundation na medyo light coverage lang. Pero okay lang din naman yun kasi mas maganda nga yung light coverage lang. Kasi kung gusto mo na parang natural lang tingnan. Kasi dito para talagang meron kang foundation sa face mo. Yun. I like it. Mabibili nyo pala siya sa Beauty M&L kasi wala pa sila sa mga SME. Ang meron sila yung HTB. Ano ba yun? HTBC ba yun? PNC? Oh my God. Wait. Sa-search ko lang. Wait lang, ha? Wait. Guys, HBC pala. Yung Sansan Cosmetics. Meron din silang iba-ibang mga pang-makeup din. May concealer, BB creams, lipstick, brow products, and marami pang iba. So, kung merong malapit sa inyong HBC na store, punta na kayo kasi ang ganda talaga nitong product na to. So, that's it guys. If you like this video, kindly give a thumbs up. Don't forget to subscribe to my channel to support me, Janine Mace. And mag-comment pala kayo kung gusto nyong meron akong gawing mga video, ganun. So, thank you for watching. Bye! Guys, I'm with Kimai.